Kung ngayon ginhawa na, sa ilang commuter ang PNR, mas marami pa raw ang makikinabang sa tinatayo ng North-South Commuter Railway Project o NSCR. Ito ang extension ng linya ng PNR hanggang Clark Pampanga at Kalamba, Laguna. Ang kaso para matapos ang construction ng north to south na linya ng tren, plano magtigil biyahe ng limang taon ang PNR. Kasama riyan ang paglilipat sa mga poste at tore ng NGCP, na sagasa sa South Commuter at Manila Malolos Railway Projects ng NSCR. Sabi ng Department of Transportation, sa pagdinig sa kamera, 15 billion pesos daw ang matitipid kung hihintong muna ang TNR. Pag hindi stop ang operation tulad ng previous, ang gusto nila ho ay ilipat dito, tuloy-tuloy pa yung tren. Bibili ka pa ho ng lupa. Papagawa ka pa ho ng bridge doon sa may pandakan para magamit. E nasabihan na ba ang mga commuter sa pagsasara ng PNR? We will inform the public in due time uh, sa operasyong ito, uh, sa loob ng uh, taong ito at uh, uh, baka ho ngayong summer po. Ang mga ganitong issue ng right of way, typical na problema sa mga linya ng tren at iba pang infrastructure project. May mong kahirito ang DOTR. Baka pwede magkaroon ng legislative uh, initiative dito. Bago pumasok ang gobyerno, bago mag-procure ng mga kontraktor, Uh, at least 70% ng RO right of way ay nakuha na siguro. Naungkat din ang kakulangan ng pondo, ang hiling kasing budget ng DOTR para sa NSCR, pati sa Metro Manila Subway, wala pa sa kalahati ang inaprubahan. Shortage of fund. Marami po sa mga kontraktor ang hindi nabayaran. Tugon ng mga kongresista, hindi raw nagagamit ng DOTR ang mga pondong inilalaan sa kanila. Yan daw ang susi para hindi madiskaril ang kanila mga proyekto. Sa LRT Line 1 naman, kung saan puspusan ng paggawa sa Cavite Extension, 80 sa isandaan at 20 bago nito na 2021 pa i-deliver, hindi pa nga nagagamit. May leak o tulo na. Kapag kaumulan, baka pati sa loob ng mga bagon ay uulan din. Nangyari po ito sa panahon ng pandemic na hindi nakapagpadala ang ating pamahalaan para sa factory acceptance test. 12 billion pesos ang bayad sa mga tren, habang pinapaayos sa supplier ang mga depektibong bagon, hahabulin din daw sila para sa danyos. At hihinto muna ang pagbabayad sa balanseng 6 billion pesos. Nang tanungin kung sino ang mananagot, itinuro ng DOTR ang dating liderato ng kagawaran. Hinihingan pa namin sila ng pahayag. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.